Ayan na, magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, kumusta po kayo? Kumusta po kayo dyan? Ayan, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, lalong-lalo na po ang ating mga kaibigang OFW, saan man panig ng mundo. Banda mga kaibigan, sa araw na ito ay isa namang reaction video ang ating gagawin. Ito po mga kaibigan ay video ni Ka-Business. Mga ilang araw na po ang nagdaan. Patungkol po ito kay Kian at Brian. Latest update po mga kapatid, ano? So ito, pakinggan muna natin yung pahayag ni Ka-Business. Mga nakaraan sa kanila, nakiusap nga si Kian, umiiyak na maaari ay mabigyan sila ng pangalawang pagkakataon. So, ayan na, nakiusap itong si Kian at Brian na mabigyan sila ng pangalawang pagkakataon. Which is, naawa naman itong si Ka-Business. Napag-usapan nila na ililipat sila ng bahay at doon ay bibigyan sila ng kabuhayan. Another kabuhayan, pagtitinda ng balot. Sabi nga ni Ka-Business, marahil ay dahil sa ito ang kanilang unang ibinigay na pagtitinda na hanap buhay noon nung nasa waiting shed sila, after nung nasa waiting shed. Kaya marahil ito ang dapat mamaster nila. Okay? So, ito po ang nangyari. Nung pagdating nila doon kila Ka-Business, doon sa bahay nila Kian, nagulat sila dahil nasa labas na ang mga gamit ni Kian at Brian. Ano nangyari sa red ka mo? Ano po, ibinenta ko namin po, tapos po inuno namin, pinambayad po namin. Ba't gano'n? Di ba may usapan tayo? Ano nangyari? Okay, ito po yung nakakalungkot. Nung nasa labas na sila, nakita ni Ka-Business, natanong ni Ka-Business kung anong nangyari. Nalaman niya na ibininta yung rep. Alam niyo mga kaibigan yung rep, sabi nga ni Ka-Business may sentimental value yan. Dahil may sponsor yan. At dinagdagan na lamang niya mula sa kanyang kita sa YouTube. Ito yung pinupunto natin mga kapatid na wala na bang o nawawalan na ba ng paggalang at respeto itong sila Kian at si Brian para kila Ka-Business. Okay, bigyan natin ng pagkakataon. Assuming talagang dahil sa wala silang ibang maibenta o wala silang ibang mahagilap para magkaroon ng pera, na ibenta nila yung rep. Pero babalikan lang natin ang nakaraan. Di ba binigyan sila noon ng tindahan? Hindi nila isinaayos. So, sa puntong ito mga kaibigan, masakit man sabihin na parang ang gusto lang nila yung isigulaki, yung mabilisan, yung madalian. Oo, kahit sabihin pag-aari nila yung rep na yan. Pero, alam niyo po mga kapatid, dapat isang guni pa rin yan kay Ka-Business kung doon sa plano nilang ibenta. Bakit? Kasi, sakop sila ng programa ng Ka-Business Family. Ibinigay sa kanila yan eh. Dapat sinabihan nila si Ka-Business kung ano yung kanilang problema. Napag-usapan na nga na ililika sila. Napag-usapan na nga na dadalhin sila doon. At bibigyan ng panibagong puna. Alam mo, nakakataban ng puso, kaya lang, pasensya na po kayo at paumanhin. Ako man po ay nasasaktan sa ganitong klaseng tao, ano po, hindi natin malaman kung ano nga ba talaga ang kanilang dahilan. Isa din sa napapansin ko, at marahil napapansin din ninyo, sa bawat mga usapin, tila yung babae lagi ang humaharap. Si Kian, nasaan lagi si Brian? Nung unang reaction natin, lagi ang sabi ko, si Brian ang unang gagawa ng hakbang para igapang ang kanyang pamilya dahil siya ay lalaki. Pero tila dito kakaiba. Sa nakikita ko mga kaibigan, parang parang gusto lang nila yung hindi na sila magpapagod. Sorry sorry sa salitan nila. Parang ganun na lang yung gusto nila. Pero alam nyo, sa kabila ng lahat, sa kabila ng ganyang sitwasyon, nakakataban ng puso pa rin, tinulungan pa rin sila ni Ka-Business. Dito mapapansin natin na mga kapatid, medyo nakakaramdam na si Ka-Business ng inis. Bakas na sa kanyang mukha. Sino nga namang ang hindi magagalit dun? Di ho ba? May sentimental value yan. Bakit nila binenta? 8,000 daw ang pagkakabenta. Pero tulad yan ang sinasabi sa kabila ng lahat. Ayan. Sinakay pa rin sila. Hinakot pa rin yung mga gamit. At dinala pa rin sila doon sa bahay na napili nilang paya tirahan. Eto. Si! Mga bayata. Ito yung bahay na napili nilang terhan. Ayan, dito sila titira ngayon. Okay? So, sa aking pananaw, okay naman. Okay naman sila. Ang isa lang sa katanungan ko, saan kukunin o saan sila kukuha nga naman ngayon ng kanilang pagkain? Marahil sa pagbebenta ng balot, sa paglalako, sana pag sumikapan nila. Pero kung iniisip nila, mas magaan sana ang buhay nila kung pinahalagahan nila yung unang tulong, yung nandoon sila sa may tindahan. Eto, dalangin ko lang magtagumpay. Dalangin ko lang na ma-internalize nila yung pagtulong ni Ka-Business. Sana matulad sila kay Lito na mayroon silang naging aral sa kanilang mga nakaraang eksperyensya. Ito mga kaibigan yung minsan, no? Ako para sa akin, tulad yan ang sinasabi ko, sorry, Mr. Ka-Business, Mrs. Ka-Business. Sorry na nakapagbigay ako ng reaksyon dito. Dahil concerned din lang ako sa inyo. Nararamdaman ko yung kabaitan ng puso ninyo. Alam ng taong bayan kung hanggang saan yung kabaitan at kabusilakan ng puso ninyo. Sa ngalan ng pagtulong, alam kong hindi ninyo kayang ipikit ang inyong mga mata sa ganitong sitwasyon, higit lalo na itinuturing na ninyong kapamilya si Kian. Pero ang tanong, paano na lang kung hindi man lang nila pinapahalagahan ang tulong na ibinibigay ninyo? Well, sa pagkakataong ito mga kaibigan, idasal na lang po natin na sana mabigyan man lang ng pagkakataon nabigyan nila ng pagpapahalaga itong tulong na ito. And hopefully, kung sakali man, sana ito na yung huli. Hindi na po kayo nagkulang, wala na po kayong pagkukulang, wala na po kayong pananagutan sa ginawa ninyong tulong sa kanila kung sakali man, hindi niya o hindi nila mapagtagumpayan itong pangalawang pagkakataon. Maraming salamat. At syempre mga kaibigan, sana po, i-follow natin si Ka-Business. At of course, ito yung pinakamasaya. Congratulations, Ka-Business. Congratulations sa iyo. At tulad ng sinasabi mo noon, masaya ka kung maaabot mo ang 400,000 subscribers sa buwan. Hanggang sa buwan ng Disyembre. Pero ayan po, hindi pa man natatapos ang buwan ng November. Nasa 400 na mga kapatid. Ang ating kapatid at binigilo ng Ka-Business. Congratulations sa iyo, Lods. Congratulations sa iyo, Ludi, Ka-Business. At ikaw ay nasa 400 na. So malamang sa malamang until December, sana umabot ng 500. Pero ang lagi kong dinadalangin, mapabilis na makuha mo ang inyong 1 million followers. Para sa ganun pa man, mas malawak pa ang iyong matulungan. Okay, so nasa baba po ang link mga kaibigan. Pindutin po natin kung bago ka lang at hindi mo pa nakadaupang palad Ka-Business Official. Of course, sama natin si Papa Dins at yung inyong pong mamarapatin. Isama din po ninyo ang iyong abang lingkod, Taong Gala. Marami pa po tayong mga reaction video na ibibigay para po sa inyo. Sa mga nagtatanong kung ano po ang ating ginagawa at kinabibisihan, mayroon din po tayong mga charity mission na ginagawa. At yan po ay makikita sa ating Facebook page, Taong Gala Official. Puntahan lang po ninyo itong Taong Gala Official. Maraming salamat po sa nagpa-follow at syempre sa sumusuporta sa ating pong mga charity mission. Abangan nyo po ninyo mga kaibigan ang ating mga sugod bahay and of course, mega love shout out to Friends Life Matters USA. Abangan nyo mga kaibigan, November 24, Balutundo, 200 na pamilya po ang ating bibigyan ng ayuda. Siyempre mula po sa Friends Life Matters USA. I-follow po natin mga kaibigan ng kanilang YouTube channel at page. Meron din po sila mga kaagapay natin na mga kapatid nating Pilipino mula po sa US na ang layunin ay tumulong para sa mga taong nasa laylayan ng lipunan. Of course, Miguel of shoutout at maraming salamat sa mga taong tumutulong at sumusuporta ng ating channel. Katulad ng Team Ayuda Rimheim, nandiyan po si Ate Ligaya at NHB, si Jancy, si Ato Jonah, and of course mga kaibigan ang Team Burnable o Serly, Admin Burnable, Sumpay Buhay, Kapangarap Vlog, Nilo, Magnaye, Nalmoto Vlog, Cressel Dalwainty, Nilo, Lizarum, Miguel love shoutout sa iyo. At kasama din po dyan mga kaibigan ang ating Team Budol. Ayan, abangan nyo po ang upcoming din na charity mission. First charity mission sa atin ng Team Budol. Boss Al, mega love shoutout. Boss Imbi, Pransya, Charm's Joy, Manny Bandong, Minggi-minggi love shoutout at sa lahat ng bumubuo ng Team Budol, Tropang Banana, Team Banana kay Tropang Raul, minggi-minggi love shoutout. At syempre sa ating pang mga kaibigan dyan na talagang sumusuporta sa atin, Team Legit, Ken Salisti, The Shining Pilipina, Miguel love shoutout, si Kayla Flores, GM, Official 01 Miguel love shoutout, Kabalbon, Mikael TV Vlog, kasama natin po si Lileruelo, Miguel love shoutout yan. At siyempre ang ating Team Pima, Rems Arat, Everyday Mandy, Raketira sa Taiwan, si Barbie Mon, Boss Rapi Mapagmahal, at sa iba pa nating mga kasama. Of course, syempre mga kaibigan, ang ating nag-iisang pambansang kalbo ng YT, Miguel love shoutout to June Bert Sahay. Ayan, napakagaling po at talagang napakaganda ng boses. Hindi lang pang announcer, pang kantahan pa. Of course, atin din pong pinapasalamatan ang lahat ng mga nag-follow, ng nagbigay po ng kanilang mga suporta sa pamamagitan po ng kanilang tinatawag na membership. Ayan, ng ating pong channel. Thank you so much sa patuloy na pag-member. Maraming maraming salamat po. Ito po mga kaibigan ay sila ating pong basahin dito. Okay? Ito po mga kaibigan. Siyempre kasama-kasama po natin dyan. Sila Joselito Masibak, De La Torre Vlaga, The Sextive Siblings, Malditang Pasaway, Normenda De Leon, Len Harakawa, Boss Rapi Mapagmahal, Roberto Rodriguez, Joe Daris, BKW Cantilisti, Juan Channel, Ronaldo Serafin, Valver Machua, Clarita Di Mayuga, Triple E Motovlog, Onika Angel 10, Grisel W, Vondok Tralala, Det Gonzalez USE, Jocelyn Renos, Los Bimenban, My Mother's Diary, Wandering, and Amapba Almero. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating pong channel. So mga kaibigan, hanggang sa muli, ito po si Taong Gala. Ayun po ang ating reaction video. Comment down below po. Baka po naman may mga saloobin at damdamin kayo patungkol po sa sitwasyon ni Kian at Brian. At syempre, mahalaga po kayo at kaparte kayo ng vlog na ito. Hanggang sa muli po mga kaibigan. Miguel love shoutout. Efrain, your friend. Maraming salamat.